Itinaas na ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang kanilang benefit package para sa mga miyembrong sumasailalim sa dialysis. Ang benepisyo ay umaabot na raw ngayon sa halos 1 milyong piso bawat pasyente kada taon. Ipinatupad daw ito ng ahensya sa bisa ng PhilHealth Circular No. 2024-0023 na epektibo nitong October 7. Nakasaad dito na maaaring magamit ng mga miyembro at kanilang mga dependents na may chronic kidney disease stage 5 o CKD5 ang bagong benepisyo mula sa mga accredited dialysis facility. Matatandaan noong Hulyo inilunsad ng PhilHealth ang 4,000 pesos na rate para sa reimbursement sa hemodialysis sessions. Bawat miyembro ay mayroong 156 sessions sa ilalim ng benefit package na ito. Ngunit paliwanag ni PhilHealth President and Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr., kahit itinaas na ito sa 4,000 kada session, may natatanggap pa rin silang ulat na may mga pasyenteng malaki pa rin ang binabayaran para sa dialysis. Kaugnay nito naglabas ng statement ang ahensya nitong Lunes, October 14, kung saan inanunsyo nila ang muling pagtaas ng reimbursement para sa hemodialysis, na ngayon ay nasa 6,350 pesos na kada session. Ibig sabihin, aabot na sa 990,600 pesos ang total annual package na matatanggap ng mga pasyente kumpara sa dating 624,000 pesos. Ayon sa PhilHealth, ang mga pagbabago sa benepisyo ay tugma raw sa layunin ng Universal Healthcare Law. Layon din umano nito na mabawasan ang pasarin at gasto sa mga pasyenteng sumasailalim sa dialysis sa mga accredited facilities. Ilan sa mga serbisyong kasama sa bagong package ay ang mga sumusunod: anticoagulation medications, anemia management drugs, dialyzers, hemodialysis solutions, at iba pang kinakailangang supplies kada session. Saklaw din ng benepisyo ang laboratory tests, dialysis kit, bayad sa pasilidad, at utilities na maaaring i-access ng mga pasyente sa accredited public and private facilities. Samantala, batay sa memo, pinapayagan din ang co-payment para sa mga pasyente na nangangailangan ng karagdagan o premium services na lampas sa minimum standard care. May itinakdang cap ng 450 pesos para sa professional fees kung sakaling kailangan ng mga pasyente ang karagdagang serbisyo, gaya ng telemedicine consultations at agarang aksyon laban sa mga komplikasyon habang nasa dialysis treatment. Kaugnay nito, inatasan ng ahensya ang mga dialysis center na magbigay ng malinaw na paliwanag sa mga pasyente tungkol sa co-payment upang maiwasan ang anumang kalituhan. Liana Canilaw, CLTV36 News.